Ako po si Father Dennis, parang Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan po tayo. Sa araw na po ito, ay narito tayo sa Barangay Salasa, Bayan ng Bugalyon. Wow. Sapagat sa araw na ito, ang parokya ng Our Lady of Lourdes Parish ay ipinagdiriwang nila ang kanilang patronal fiesta. Opo, sa araw na ito ay fiesta nila. Wow. Kaya naman, samahan po natin ang mga kaibigan po natin na narito ngayon para sa ating Santa Misa. Ang mga pari na nasahin dito ay sina Reverend Father Yanix Ligid, ang kora paroko dito. Kasama niya si Father Gerald Pangilinan. Andito ngayon, kasama natin naman sa Kristan na naghahanda para sa gamit natin. Siyempre kasama din natin sina Ate Arlene at Kuya Ruel. At yan si Ate Arlene, kasama niyang kanyang kuya. Narito naman ang mga mababait po nating mga MBGs naghahanda para sa kasuotan ng mga pare. Ito din naman si Father Jerry, ang kasama natin na magipag-concelebrate sa araw na ito at napaaga ang kanyang dating. Kaya naman, pagkatapos makuha ang kasuotan, andito kami ngayon sa Adoration Chapel para naman makapagdasal bago ang Santa Misa. Ayan, dumating na rin si Father Bob. At andyan na rin po si Father Yanix, si Father Yanix, at wini-welcome ang mga kasama natin makipag-misa sa araw na ito. O di ba? Nabubulol naman ako. Kaya naman, sa mga kaibigan po natin na kasama po natin sa ating pagdiriwang ng Santa Misa sa araw na ito, February 11, 2025, maraming salamat. Dito rin sa parokyang ito ginaganap ang Misa de Gracia bilang isang diocese ng Alaminos tuwing ika-13 araw ng buwan ng Mayo. Opo, May 13, ang Misa de Gracia. Dito din ang host parish, ang Our Lady of Lourdes Parish, Barangay Salasa, sa Bayan ng Bugalyon. Sa lahat po ng mga kaibigan po natin na tumulong para sa pagdiriwang ng ating fiesta sa lugar na ito, mula po kay Father Yanix Ligid, kay Father Gerald Pangilinan, at sa lahat na nangangasiwa ng Patronal Fiesta dito sa lugar na ito, maraming salamat sa inyong lahat. Naway patuloy po nating suportahan ang bawat isa. Thank you po!